For today's video, welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Bago ko nga po makalimutan, pakisubscribe mga aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog, at pakipindot na rin pang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Ang ating pong videos ngayon ay nandito po tayo sa Alabang dahil tayo nga po pala ay magsusundo ng aking anak galing po sa Bicol. Tara, let's go! At ito nga mga kapatid, ayan pong nakikita nyo sa aking background sa likuran ayan nga po ay ang Superline. Superline bus na galing din po sa part ng Bicol, isa rin po yan sa mga bus na nagbabiyahe po sa amin, pauwi nga po ng Bicol at pabalik rin po ng Maynila. Bali, naghihintay pa po kami dito dahil ang aking pong anak ay nasa part nga pa po ng Santo Tomas, Batangas. Bali mga 2:50 na po yun ng madaling araw. Nagdadatingan na nga po ang mga bus na galing sa kanya-kanyang probinsya sa part nga po ng Bicol. At ayun nga po na nakikita nyo na may mga bus na nga pong humihinto dito nga po sa part ng Alabang, Muntinlupa. Ayan po ang Superline, isa rin po sa mga bus na napakaganda at safe din po na nagbabiyahe, pauwi na rin po ng Bicol. Balang sinakyan ko ng aking anak at ang kasama nga po ang aking nga po ay ang Bubis Line na sagaling nga po yan sa part nga po ng Manito Albay dahil may bus nga rin po pumapasok sa bayan, yan nga po ang Bubis Line. So ngayon, at ayan ang sitwasyon dito nga po sa Alabang na napakaganda nga rin po dahil medyo hindi umuulan, aliwalas din po ng panahon. Yan nga, tulad po ng aking sinabi na mga 2:00 na rin po yun ang madaling araw. At mamaya-maya pa pong dating ng aking anak. So, tulad po ng aking sinabi, mga kapatid, pakisubscribe na po ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. At dito ko na rin po tatapusin ang aking pag-voice over dahil medyo patapos na dito ang aking video. Bye-bye! God bless!